According to B.F. Skinner, human behavior is not the product of free will, but a result of environmental influences. Good day everyone, I am Rhea and today we will explore the behavioral theory of Boris Frederick Skinner, one of the most influential figures in psychology. Skinner believed that our actions are shaped by reinforcements, punishments, and the environment surrounding us, challenging the common belief that we act based on a free will. First of all, Skinner believed na kahit yung pinag-aralan niya mostly ay animals like rats and pigeons, yung principles ng behavior na nakuha niya from those studies ay applicable pa rin sa humans. So, ibig sabihin kung paano natututo ang daga sa lab experiments through rewards and punishments, ganun din daw natututo ang tao. Parang sa buhay natin, if may ginagawa tayong tama or may nagawa tayong tama at napuri tayo, mas malaki yung chances na uulit-ulitin natin yon. Pero kapag napagalitan tayo or may nagawa naman tayong mali, mas malamang iiwasan natin na ulitin yung behavior na yun. Now, let's talk about how natural selection affects our personality. Alam naman nating lahat na ang tao ay produkto ng evolution. Yung mga traits na meron tayo ngayon like pagiging matalino, pagiging malakas, or quick to react, lahat yan ay resulta ng survival ng mga ninuto natin noon. Ang natural selection sa theory ni B.F. Skinner ay tumutukoy sa pagbabago ng behavior ng tao para maka-adapt sa environment. Yung mga asal na nakakatulong sa survival at nagdadala ng magandang resulta ay mas malaki ang chance na uulit-ulitin, tulad ng pagsisipag sa trabaho para magkapera. Samantalang yung mga asal na hindi nakakatulong o may negative na effect ay unti-unting nawawala, tulad ng pagsisinungaling na nauuwi sa parusa. Ibig sabihin, ang environment ang pumipili kung aling behavior ang mananatili o mawawala. Katulad na lang ng pagpili ng kalikasan sa physical na katangian sa evolution. Pero, hindi lahat ng traits from natural selection ay still helpful today. For example na lang noon, overeating was important for survival kasi hindi palaging available ang pagkain. Pero ngayon, dahil laging may pagkain, especially sa fast food, nagiging dahilan naman ito ng obesity which is already a health risk. Next is cultural evolution. Ito naman yung influence ng traditions, beliefs, at practices na ginagawa ng society natin. Skinner explained na hindi tayo nagko-cooperate sa society dahil gusto natin makatulong, kundi dahil yung mga societies na nagtuturo ng cooperation and discipline ang nag-survive sa paglipas ng panahon. For example, yung pagmamano sa mga matatanda. Hindi natin ginagawa yan dahil napag-isipan natin na makakatulong to society o may maaambag ako sa society kapag nagmano ako sa mga matatanda. Ginagawa natin yan kasi tinuro ng mga nakakatanda tapos napupuri tayo whenever we're doing it. Now, let's move on to the inner states. Ito na yung pinaka-controversial na part ni Skinner. Dito, pinapakita niya na kahit may mga nararamdaman tayo like love, fear, or hunger, hindi sila direct na dahilan kung bakit tayo gumagalaw or kumikilos. Ang totoo, yung reinforcement history at environment pa rin yung reason behind our behavior. First is self-awareness. Skinner believed na tao lang ang may self-awareness. Ibig sabihin, aware tayo sa sarili natin nararamdaman, iniisip at ginagawa. Example, kapag sinabi mong nakakainis talaga yung prof namin, muntik na akong mag-drop, actually, hindi yung inis mo ang dahilan kung bakit gusto mo mag-drop. Ang totoo, yung paulit-ulit na bad experience mo sa prof mo na yun na nare-reinforce sa utak mo ang nagpapataas ng chance na mag-drop ka. Next is drives. Pagdating sa drives, according to Skinner, hindi hunger or thirst ang dahilan kung bakit tayo kumakain, kundi yung reinforcement na nakukuha natin after natin kumain. For example, gutom ka pero walang pagkain sa harap mo, kaya hindi ka rin kakain. Pero kapag may pagkain at nasarapan ka, mas malalaki yung chances na kakain ka ulit sa susunod. So yung drive, which is yung gutom, is not the reason. It's the reinforcement o yung sarap ng kinakain mo or ng pagkain. Third one is the emotion. Sabi ni Skinner, emotions like fear, happiness, or anger exist. Pero hindi sila yung direct na dahilan ng behavior natin. Example, kapag may exam at natatakot ka, hindi yung takot ang dahilan kung bakit ka nag-aaral. Nag-aaral ka kasi may possibility na mapapagalitan ka or ma-reward ka kapag pumasa ka. Last is purpose and intention. Lastly, Skinner explained na kahit meron tayong purpose at intention, hindi pa rin sila ang dahilan ng behavior natin.
Example, kung ang purpose mo sa pagja-jogging ay para maging fit, hindi yung purpose ang dahilan kung bakit ka tumatakbo. Ang dahilan talaga ay yung feeling of satisfaction na nakukuha mo after the jogging or the exercise. At yun yung reinforcement. Next topic is complex behavior. Complex behavior refers to actions na hindi lang nakadepende sa direct reinforcement pero influenced din ng past experiences, learning at environment. Hindi siya tulad ng simple behaviors na agad-agad na shape ng rewards or punishment. Instead, complex behaviors develop over time and involve different factors. For example, language development. Hindi lang ito natututunan through rewards, pero through imitation, social interactions, at understanding meanings. Another example is problem solving, kung saan hindi lang basta trial and error ang ginagamit, pati memory, logic, at reasoning. Ayon kay Skinner, kahit gaano ka-complicated ang isang behavior, pwede pa rin itong ipaliwanag using behavioral principles, lalo na ang operant conditioning. Now, let's talk about the aspect or components of complex behavior. Let's start with higher mental process. Skinner believed na kahit yung pag-iisip, problem solving at pag-alala ay parte pa rin ng behavior. Pero, covert behavior lang siya, meaning nangyayari sa loob natin. Hindi niya sinasabi na wala tayong isip or utak, pero instead of mind na parang may mahiwagang lugar sa ulo natin, mas tinitingnan niya ito bilang behavior na natututunan natin dahil sa reinforcement. Example, kapag nawawala yung cellphone mo, iniisip mo kung saan mo siya huling nailagay. Hindi ito dahil may memory box sa utak mo, kundi dahil natutunan mo na ang paghahanap ay isang paraan para mahanap ang mga nawawalang bagay at yun ay na-reinforce na dati dahil sa past experience mo. Next is creativity. Paano nga ba ipinaliwanag ni Skinner ang creativity kung puro reinforcement lang ang behavior? Simple lang. Skinner compared creativity sa natural selection sa evolution. May mga random behaviors na lumalabas sa tao, parang mutations. At kapag yung random behavior na yun ay nare-reinforce, nagiging creativity na siya. For example, isang painter na nagsimulang gumamit ng kakaibang kulay sa kanyang artwork. Hindi niya sinasadya yon. Pero nung napansin ng tao, o ng mga tao na maganda at napuri siya, na-reinforce yung behavior niya na mag-experiment sa iba't ibang colors. Third is unconscious behavior. Skinner rejected the idea of Freud na may hidden unconscious mind sa atin. But inamin niya na may mga behavior tayong ginagawa nang hindi natin namamalayan dahil sa reinforcement at punishment. Fourth, we have the dreams. Skinner agreed with Freud na ang panaginip ay may wish fulfillment purpose. Pero mas scientific ang paliwanag ni Skinner. Para kay Skinner, ang dreams ay covered behavior na may parehong reinforcement gaya ng ibang behavior. Example, kapag galit ka sa boss mo pero hindi mo siya masigawan sa totoong buhay, pwede kang managinip na sinasapak mo siya. Kaya masarap ang feeling paggising kasi na-release mo yung aggression ng walang punishment. And then lastly, social behavior. Isa sa pinakamahalagang point ni Skinner ay yung belief niya na walang grupo ang gumagalaw, kundi tao lang. Lahat ng social groups ay nabubuo dahil sa reinforcement ng mga miyembro nito. For example, bakit may mga barkada na toxic pero hindi mo maiwan-iwan o iniiwan? Pwede kang nare-reinforce sa bonding moments kahit minsan toxic. O baka wala ka lang choice kasi walang ibang grupo na tatanggap sa iyo. Minsan may halo ng positive at negative reinforcement kaya hindi mo maiwan-iwan yung grupo na yon. So sa madaling salita, lahat ng complex behavior ng tao, kahit pa yung higher mental processes, creativity o unconscious behavior, ay pwede pa rin ipaliwanag gamit ang reinforcement at environmental factors. Walang magic, walang mind games, lahat ay resulta ng experience at learning. Now that we have discussed complex behaviors like higher mental processes, creativity, and unconscious behavior, let's move on to one of the most controversial but eye-opening ideas ni B.F. Skinner. How our actions are controlled by the environment. According to B.F. Skinner, human behavior is not driven by free will, but by environmental contingencies. Whether these contingencies came from society, other people, or even oneself, lahat ng ginagawa natin ay resulta ng mga reinforcements at punishment na nararanasan natin sa paligid natin. Isa sa mga paraan kung paano nakokontrol ng society ang behavior ng tao ay sa pamamagitan ng social control. Skinner identified 4 methods kung paano ito nangyayari. First is operant conditioning. Society uses positive reinforcement, negative reinforcement, and punishment para i-guide yung actions natin. For example, sumusunod tayo sa batas dahil may reward o takot tayo sa punishment.
Number 2 is describing contingencies. Ito yung mga threats or promise na sinasabi sa atin para i-influence ang behavior natin. For example, pag may nagsabi sa'yong kapag di ka nag-aral, babagsak ka sa quiz. Ginagamit nito ang verbal instructions para kontrolin ang future behavior natin. The third one is deprivation and satiation. Nakokontrol din tayo sa pamamagitan ng kakulangan o sobrang reinforcement. Halimbawa, kapag gutom ka, mas mataas ang chances na bumili ka ng pagkain or down deprivation. Pero kapag busog ka, wala kang gana kahit may pagkain sa harap mo, yun yung tinatawag na satiation. The fourth one and the last one is the physical restraint. Ito naman yung paglalagay ng physical na limitation para pigilan ang certain behavior. For example, nakukulong ang mga kriminal para di sila makagawa ng krimen. Next is self-control. Sabi ni Skinner, kahit daw mukhang may free will tayo, lahat ng self-control na ginagawa natin ay paraan lang para manipulahin ang environment natin. Ito yung ability ng tao na i-regulate ang sarili niyang actions, thoughts, and emotions kahit may temptations o pressure. Para itong inner control system, hindi mo kailangan ng ibang tao para sabihin kung anong tama o mali, kasi ikaw mismo ang kumokontrol sa sarili mo. According to Skinner, meron siyang 5 paraan paano natin ina-apply ang self-control sa sarili natin. Ito yung tinatawag na self-control strategies. Number 1 is the physical aids. For example, habang nagsa-study, gumagamit ka ng timer para makafocus ka sa mga study sessions mo, or di kaya noise-cancelling headphones para hindi ka ma-distract. Second is the changing the environment, or pagbabago ng surroundings para makatulong sa focus o mabawasan ang temptations. Example, pag-alis ng cellphone habang nag-aaral o pagpunta sa library para walang ibang distractions. The third is arranging escape conditions. Magawa ng situation na mapipilitan kang gawin ang tamang behavior. For example, pagsama sa study group para hindi ka mag-cut ng class kasi may nakakakita sa iyo. The fourth one is the drug abuse, or paggamit ng mga substance, legal or illegal, para ma-alter ang behavior or ang mood mo. One of the example is pag-inom ng kape para manatiling gising, or sadly, may mga gumagamit ng pampatulog para makatakas sa stress. The last one is the substitute behavior. Pinapalitan ang masamang habit ng mas healthy o productive na action. Example, imbis na manigarilyo pag stress, naglalakad ka o nag-exercise na lang para mas healthy. Pero hindi lahat ng social control at self-control ay healthy. Minsan naging dahilan pa ito ng unhealthy personality development. Kaya mayroong tinatawag na counteracting strategies. Ito yung mga paraan ng tao para i-handle ang control ng environment o society na minsan pakiramdam natin masyadong nakakasakal. Kapag feeling mo nawawala na ang freedom mo, nagkakaroon ka ng response either para takasan, labanan, o iwasan ito in a passive way. In the counteracting strategies, we have 3 ways: the escape, revolt, and passive resistance. Escape or avoiding the controlling agent physically or mentally. For example, isang student na palaging pinapagalitan ng teacher kaya nagsimulang mag-cutting classes or mag-drop out. Next, we have the revolt or actively resisting control through defiance. Ito na yung paglaban or pagkontra sa control or sa rules. For example, merong isang employee na laging pinagsasabihan o pinapagalitan. Kaya minsan nagrereklamo siya sa HR o nag-rant siya sa social media against the company. Next, or the last one, we have the passive resistance. Subtly opposing control through stubbornness. Ito naman yung indirect na pagtutol sa rules. For example, merong isang bata na napagalitan dahil may ginawa. But instead na magsalita siya pabalik sa parents niya or lumaban siya directly, ang ginagawa niya, tumatahimik siya and indirectly siyang lumalaban sa pamamagitan ng hindi pagsunod sa utos. Ganon. Kapag hindi naging effective ang self-control o counteracting strategies, maaaring magkaroon ng mga hindi angkop o unhealthy na response katulad na lang ng mga inappropriate behaviors. First is the excessively vigorous behavior. Ito yung mga sobrang intense na reaction na kahit hindi naman kailangan, nagagawa natin. For example, biglang sumisigaw o naninira ng gamit dahil lang sa mababaw na inis, katulad ng hindi napagbigyan sa kung anong gusto niya. Next is the excessively restrained behavior. Sobrang pagpigil sa sarili para lang makaiwas sa conflict or a punishment. For example, kahit may mali na sa paligid, tahimik lang at hindi nagre-react dahil takot mapagalitan or ma-judge. Third is blocking out reality. Pagtanggi sa mga problems na nangyayari sa totoong buhay. For example, kahit alam mong bagsak na sa subject, pinipilit mong isipin na okay lang naman at hindi mo naman kailangan talagang mag-effort. Second to the last is defective self-knowledge, or pagkakaroon ng maling paningin or pananaw sa sarili. Madalas para takpan ang mga insecurities. For example, lagi kang nagyayabang ng mga achievements mo or gumagawa ka ng kwento para lang mapansin ng iba. And then the last one is the self-punishment. From the word
of self-punishment. Sinasadya mong saktan ang sarili mo o ilagay sa delikadong sitwasyon bilang kapalit ng guilt o para makaramdam ng relief. Pinaka-perfect example dito is pagpapabaya sa sarili kapag malungkot, tulad ng hindi ka pagkain or iniiwasan mong matulog kasi nga malungkot ka. So in conclusion, B.F. Skinner's theory teaches us that our behavior is not random nor purely a matter of choice. It is influenced by the environment and the consequences of our actions, whether it is through social control or self-control. Every decision we make is shaped by the world around us. As Skinner once said, we are what we are because of what we have been reinforced to be. So that's all for my report. Thank you for listening, and may this presentation remind us that understanding behavior is the first step toward creating a better environment, not just for ourselves, but for the people around us.